Okay, ang video na ito ay regard sa slow startup ng isang computer. Kung na-experience nyo na sa unang buhay ng computer ay talagang napakabagal and then hindi nyo agad magamit, baka makatulong sa inyo ang videong ito. And then sundan nyo lang, napaka dali ng ng steps. Ito ay isang way lang para magkaroon ng boost o mag-speed up yung inyong computer kapag nag-start up. Anyway, kung hindi pa kayo naka-like or follow, paki-follow na lang. Salamat. Start na tayo. Game.